Dapat sana ay mapasok ako ngayon, pero dahil sa nangyari kahapon, hindi na ako nakapasok. So, i-share ko lang sa inyo yung pangyayari kahapon na hindi ko talaga inaasahan na darating sa point na kailangan ko rin gawin. This is Maricel and welcome back to my YouTube channel. So, Friday ngayon guys. Dapat sana ay mapasok ako ngayon, pero dahil sa nangyari kahapon, hindi na ako nakapasok. Tingnan nyo mo ang pa-outfit ko ngayong araw. Oh, di ba? Ganito talaga, wala namang snow. Hindi kasi ano siya ngayon guys, 2 degrees lang dito sa labas. Sa loob sana ako gagawa ng video. Kaso sa kabilang kwarto nandun si Liam, nagtatrabaho. So baka mapalakas na naman yung boses ko magkwento. O dito ko na lang pinili sa labas kaya nakasuot ako ng ganito. Makapal tong jacket guys. Kanina ko pa naririnig yung motor na yan, paikot-ikot. Narinig niyo ba sa background? Tatawag na ba ako ng police kasi sobrang ingay? Tingnan nga natin sa labas. Pakita ko sa inyo. Nakaka-distract eh. Wait lang. Ay putik. Nasaan ang putragis na yan? Ayun sila. Ayan. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Hop. Ayan o. Tara! Ayan o. Ayan, umuwi na. Alam ko kung saan ang bahay niyan eh. Ang bahay niya sa kabilang, kabilang block. Ayan o. Pagliko mo dyan, paket ka ng konti, andun ang bahay nila. Bagong lipat lang ang mga yun eh. Tumigil na sila. Nakita kasi nila akong nagbibideo. Kala siguro nila isusumbong ko sila sa mga pulis. Umuwi na tayo. Total, tumigil na rin naman. Kanina pa Agang-aga kanina pa paikot-ikot, naglalaro. O siya, sige. Kasi ganito ang nangyari guys. Miyerkules ng hapon, pagka awas namin galing sa trabaho, pumasok ako ng kwarto, pagkatapos ko magbihis, ito, sininghot-singhot ko. Diba? Vicks, Vicks inhaler. Di ba kapag sinisinghot-singhot mo siya, ang sarap sa pakiramdam, ang sarap sa pang-amoy. Meron akong sinusitis, guys. Pagka sumisinghot ako nito, mga 1-2, okay na. Ang ginawa ko kahapon, sininghot ko siya ng sininghot, pero alam ko na yung mangyayari na kapag ginawa ko yun, aatake na naman yung sinusitis ko. Hindi ko siya tinigilan. Ang sarap kasi. Ang sarap amuyin. So, nung Thursday ng umaga, madaling araw, 5 o'clock, gumising na ako kasi maghanda na pagpasok sa trabaho. Naramdaman ko na lang na may sipon na ako. Pare naman ang ganyan-ganyan ko. Tapos nag-umpisa na ako magbahing. Bahing ako ng bahing na naman. Syempre, tuloy pa rin sa trabaho, naligo na ako. Tapos, syempre, kain ako ng breakfast. Nung nasa loob na kami ng kotse, binuksan ni Jason yung heater ng kotse. Nararamdaman ko yung ilong ko parang dry. Parang feeling ko talaga magkakasakit ako. Tapos, nung pagdating ko ng factory, wala nang tigil yung singa. Ang singa ko ba, yun, may sipon na talaga. Tapos walang tigil na satching. Minsan naman talaga nangyayari yun sa akin, especially ngayong winter. So parang normal na yun sa akin. Pero kapo talaga iba.
So, hindi ako pinansin ng mga katrabaho ko na gano'n kasi minsan naririnig na talaga nila ako na nabahing minsan. Tapos, ayun na nga, yung nag-umpisa na yung trabaho, alam nyo, 2.5 hours. Kasi 9:30, break time namin yon. Napaka-miserable ng buhay ko. Sabi nung ka-workmate kong isa nung napansin niya na parang iba na yung pakiramdam ko kasi oras ng trabaho, panay ang bahing ko. Hatching ako ng hatching. Wala talagang tigil. Ang partner ko noon, isang matanda ng lalaki. Napakabait niya naman. Sobrang bait nitong matandang to. So, siya ang partner ko. Kaya nga lang, hindi siya magaling na partner kasi syempre matanda na, parang 60 plus na yata siya. So mabagal na siyang mag-process nung ginagawa ko kasi nasa nasa bag, nagbubukas ako ng bag, tapos ayun na, ipaprocess ko yun, tapos pagkatapos ko ma-process yun, ipapasa ko yun sa kanya, tapos bibilangin niyo kung ilan yun. Then nung malapit na yung break, lumapit sa akin yung workmates ko, tinanong niya kung okay lang ako. Sabi ko okay lang naman ako, ano lang to, high fever. Di singa na naman ako ng singa, ganyan ako ng ganyan, tapos bahing, mayat maya bahing. Nakita ng line leader ko na iba na rin yung pakiramdam ko. Tinignan niya lang ako, di niya ako tinanong. Tapos nung naka-break na kami, nung tinanggal ko na yung mask, kasi naka-mask kami, parang guminawa yung pakiramdam ko, okay na naman. So, pagbalik namin ng trabaho, kasi 15 minutes break, naka-break lang kami noon, 15 minutes. Umpisa na naman ang bahing ko, pati yung sipon ko, singa na naman ako. So, maya't maya na ako, tatanggalin ko yung mask ko, tapos sisinga na naman, mamaya babahing, tatanggalin ko yung mask ko, sisinga na naman, tapos babahing, ulit yung gano'n hanggang sa namamaga na tong mata ko, tapos naluluha-luha na siya, ang ilong ko pulang-pula na yan, tapos itong mukha ko feeling ko dry na siya kasi panay ang punas ko ng tissue. Tapos nung bago mag 12, kasi 12 yung break time namin, lumapit ulit sa akin yung workmates ko. Sabi nung workmates ko, parang iba na yan, Maricela, baka meron ka ng corona. Baka meron ka ng virus. Kasi di ba ang mga symptoms ng merong virus yung nilalagnat, masakit ang ulo, sinisipon, mga ganon. Di naman ako nilalagnat kahapon. Medyo sumakit lang ng konti yung ulo ko kasi nga yung sinus, pag umatake siya sa akin, sumasakit yung dito ko, dito, hanggang dyan. So, medyo masakit talaga. Akala nila, na yun, parang symptoms na ng virus. Yang ginawa ni workmates, nagsuggest sa akin na umuwi na lang ako. So, yung mga workmates kung nakapaligid sa akin, nagtanungan na kung okay lang ako, pero may distansya kasi akala nila may virus ako. Yung isa kong workmates na nagtanong sa akin, pumunta dun sa line leader namin, nag-chismis. Alam ko lang chinismis na, si Marcel ganito, may virus yan, kailangan pauwin mo na yan. Naku, mahirap na pag meron na yung virus. Dito namang ito namang line leader namin, nauna na doon sa kitchen, doon sa lunchroom. Bago pa ako nakarating doon, na-chismis niya na doon na-chika na niya doon sa pinaka-boss namin na yun nga, may symptoms ako ng virus. So, bago pa kami hindi pala, nauna na doon si Jason. So, nasabi niya na kay Jason na umuwi na kaming dalawa. So, pag pasok ko doon sa lunchroom, sabi niya ni boss, Marcel, magsuot ka ng mask. Tapos, umuwi na kayo, dumiretso kayo doon sa COVID testing. Umuon na lang ako. Pero bago yun, sabi ko dun sa mga ka-workmates ko, ayokong umuwi kasi uuwi ako. Anong gagawin ko sa bahay?
yung taong kinainisan ko nandito. Ayokong makisalamuha to kasi kinainisan ko talaga to, guys. Sunod ko na i-chismis sa inyo kung sino to. Sabi ko sa kanila, ayokong umuwi kasi sayang naman kako ng araw, kalusot pa. Saka love na love ko kayo, i-share ko sa inyo yung virus. Sabi naman ng isang ka-workmate kong Indian, kasi siya yung katabi ko sa table, sabi niya, okay lang ba sa'yo, Maricel, na doon muna ako sa kabilang misa uupo, huwag muna sa'yo sa tabi, huwag muna ako uupo sa tabi mo. Sabi ko, okay lang naman kako, kasi naiintindihan ko naman. Saka bago pa naman niya nasabi yun, sasabihin ko rin naman sana sa kanya na umupo na lang siya dun sa kabila, kasi nga yun na nga na parang feeling ko may virus na ako. Naglalayuan sila sa akin. So ayun, sabi nung isa pang ka-workmates ko, look after yourself. So pagkaalis namin galing sa trabaho, guys, dumiretso na kami sa COVID testing area. Bali malapit lang yung COVID testing area dito. Run. Ano yung palabog na yun? Nung isang araw, nung gumagawa ko ng video, yung bubong may bumabato. Ngayon naman, may kumakalabog sa likuran ko. Hindi naman ako maingay. Hinihinaan ko na nga yung boses ko eh. Kapitbahay namin dito sa likod. May kung anong ginagawa. Puisit. Mga distraction. So, ayun na nga, guys. Dumiretso na kami dun sa COVID testing area. And then, hinarang kami nung lalaki doon. Sabi, bawal daw mag-video o mag-record. Sabi ko pa naman kay Jason, pagpasok pa lang namin, sabi ko, i-video ko yung sarili ko kasi gustong i-share sa inyo. Tapos, yun agad ang binugad sa amin. Dinatawa ko. Yan, diretso na ulit kami doon sa pangalawa. Yung pangalawang liko namin, hinarang ulit kami. Sabi, nag-remind, bawal po mag-record, mag-video, ganon. Sabi ko, patayin na. O wag. Diretso na kami doon sa pangatlong station. Nandun na kami sa pangatlong hintuan. Doon hinarang na kami. Sabi, ayun na, tinanong na ako, ano daw symptoms ang meron ako. Tapos nakita ko nung babae na, hindi ko alam, yung camera ko pala naka-open, pero hindi naman yung camera nakaharap sa kanila. Nasa baba ko lang sa ganito. Tapos nakaano sa mukha ko kasi nga gusto ko siyang kuna, pero patago, inahula ko nung babae. Sabi niya, bukas po mami yung camera nyo, pakipatay po yan, tapos pa-delete na rin. Hindi ko sana i-delete, hindi ako tinigilan. Dinelete ko na lang. Tapos yun tinanong na ako ng babae kung ano yung mga nararamdaman ko. Tapos sinabi ko na sa kanila kung ano yung mga nararamdaman ko. Tapos kinuha nila yung phone number ko, yung bahay, kasi yung test result ipapadala nila sa bahay mo. Tapos guys, ang na-experience ko kahapon, alam nyo yung cotton buds, malaki siya, mahaba siya, diba ito maliit lang, mahaba siyang ganun. Tapos, ginanan nila sa dila, ganyan lang. Ayan, dun sa loob. Tapos, itong ginamit nila na sa dila ko, ganyan. Ito rin yung gagamitin na lang. Sa ilong mo, ginaganon o pagganon hanggang sa dulo. Ginaganon na. Di ba pag isinundot mo yung ilong, ihahatching ka. So, binigyan nila ako ng tissue. Tapos, ang ginawa nila guys, hindi lang yan dito dito sa may malapit na yan, ipapasok hanggang dito guys, hanggang dito talaga siya guys, as in masakit siya. Tapos ginaganon ng babae, kasi babae yung nag-assist sa akin, ginanon niya sa pinakaloob. Sabi ko, aray ko, masakit. Sa dila okay lang kasi yung saliva mo lang naman ang kukunin nila doon sa loob. Tapos akala ko ang gagawin nila iba yung ito yung para sa dila, ito yung
yung kabila para sa ilong. Hindi, isa lang. Ito, yung isang ginamit nila, ginana niya sa dila mo, tapos ito rin yung gagamitin sa ilong mo. Sabi ko, ganun pala yun. Ay naku, pangyayari yung kahapon. Tapos, ayun na nga, na hindi namin ine-expect na mangyayari yung kahapon. Kasi pakiramdam ko sa sarili ko, wala naman talaga akong virus lang ng sipon, high fever. Kasi nga, winter dito sa Australia, guys. So, minsan, hindi ko kinakaya yung lamig. Okay. Kahit nga ngayon sinisipon-sipon pa rin ako. Pero okay na naman ako. Kahapon lang talaga. Kasi, umatake yung, alam ko sinus ko yun Pag umaatake yung sinus ko, ganun talaga ako. Yung bahing ng bahing, singa ng singa. Itulog mo lang yun. Pagising ko, okay na ulit. So, okay na rin naman yung pinauwi kami kahapon. At least, nakapagpahinga ako. Kasi pagkatapos nung COVID testing, pagdating dito sa bahay, naiga talaga ako sa sopa. Tapos pagdating ko pa dito sa bahay, madadatnan mo pa yung sasalubong sa'yo yung si Juan Tamad. Ay, talaga. Share ko sa inyo guys kung sino yun sa sunod na edisyon ng Chismisan. So, ayun na guys, yung na-experience ko kahapon na ang akala ko hindi ko yan mararanasan kasi napunta naman kami ng shopping center pero maingat naman. Huwag ka lang hawak ng mga hindi mo naman kukunin, basta mag-hand sanitizer ka lang lagi. So, nag-iingat naman kami, naka-mask kami, naka-gloves, ganun. So, pakiramdam ko talaga kahapon na mali lang yung mga workmates ko. So, hinihintay pa namin yung result. So, bali, ang mangyayari, pati si Jason, hindi rin siya makakapasok. Hihintayin namin yung result. Kasi, kung nag-positive ako sa virus, pati si Jason, meron din. So, hanggat hindi pa dumarating yung test result, hindi mo na kami papasok. So, pag dumating na yun, sabi nila mga 2 to 3 days lang ang process, tapos isend na sa inyo yung result. So, habang hindi pa dumarating yung result, sabi ko mag-banding muna tayo dito sa YouTube. 'Di ba? O di medyo mahaba-habang break. Tapos si Jason kahapon ang lambing. Parang siya, nagpapasalamat na, buti na lang, nangyari yan sa'yo. Hindi, pareho tayong hindi makakapasok, damay na pati ako. Kasi gusto niyang mag-holiday. Kaya nga lang, hindi kami makapag-holiday. Gawa nga nito, na dapat uuwi kami ng Pilipinas, hindi nga natuloy. Yung ticket namin nakahangba. Binigyan lang kami ng voucher ng Philippine Airlines. So, hindi kami makaalis. So, ngayong taon, wala. Worst nightmare ang worst nightmare ang taong ito para sa amin. Hindi kami makaalis. Hindi lang sa amin, kundi sa buong mundo na apektado talaga. So, ayun. May pagkangungo pa rin ako ngayon, pero at least okay na ako. Kasi alam ko, kilala ko ang sarili ko magkakasakit lang ako ng isang araw, mga ganyan. Tapos kinabukasan niya, kapag nakapagpahinga na ako, okay na ulit ako. Si Jason, ang ginawa sa akin, payakap-yakap pa, na palik-halik pa. Sinita ko, sabi ko sa kanya, alam ko na kung bakit ka ganyan sa akin. Parang nagpapasalamat ka pa nangyari to sa akin na tapos dinanong niya pa ako, sabi niya, gusto mo ba i-order kita ng dinner, curry laksa? Kasi gusto ko yung Singaporean curry laksa. Masarap kasi yun guys, promise. Tapos Singaporean siya pero sa Malaysia kami umorder. Oo. Then sabi ko sa kanya, wag na kasi meron pa akong ulam sa fridge. Magluluto lang ako ng brown rice. So yun lang ang kinain ko kagabi. Pati yung lunch namin sa work, hindi na namin na iuwi kasi pizza yung lunch namin. Nung Wednesday ng gabi, nag-order lang siya ng pizza for dinner. Tapos yung tira, yun ang ginawa naming lunch. Nakalimutan na namin uuwi.
So, pagbalik namin sa trabaho, alam namin na doon pa rin yun. Wala namang makikialam yun. Makikialam nun. De, pagdating sa bahay kahapon, nakahilata na lang ako sa, sa couch. Hindi na ako kumain. Total, hindi naman ako nagugutom. Hindi ko maramdaman yung gutom kasi umiinom ako guys ng yung celery, carrots, and apple juice. Ako mismo ang gumagawa. So, parang nakakawala siya ng appetite. Kasi ngayon, parang ang gana-ganado ko na naman kumain. Lakas ko kumain. So, parang sinusuportahan ko siya noon. So, at least, may vitamins ka makukuha doon, di ba? Tapos, nakakaano siya, yung nakakawala ng panlasa para hindi ka ganahan kumain. So, kailangan kong i-look after ang aking self. Kasi, pag-urangis na tayo. Sorry. Kailangan ng alagaan ng sarili. Kaya ganon. Ayun. Ano ba ngayon? Friday. So, hintayin namin siguro Monday, Tuesday. Hindi ko sure kung kailan yung results. Habang hindi dumarating yung results, dito lang kami sa bahay. Hindi rin pwedeng umalis ng bahay, guys. Oo, may na dito, may curfew 8 p.m. to 5 a.m. Hindi ka na pwedeng pagala-gala dyan sa labas, nakuhuling ka ng pulis. Tapos isang tao lang sa isang miyembro ng pamilya ang pwedeng lumabas at mamalengke. So hindi, buti lang marami pa kaming stocks ng pagkain sa freezer saka sa bread. So sakto pa yun sa 5 days namin hindi makalabas. Kung hanggang kailan yung result ng test na yon. So, ayun na guys, yan lang ang vlog natin ngayon. Chika-chika lang, chismis kung ano nangyari para updated kayo. So, ayan na muna ang ating vlog ngayon guys. And yeah, don't forget to like and subscribe. Have a good day everyone. Thank you so much for watching. Bye-bye! See you sa aking next vlog. May update kayo dun sa test result. Okay? Bye! Thanks.